Mga panoorin at napapressure ako. Wow. Tol, okay ka lang? Gusto mo ng sushi? Hoy! Dala. May simula pa lang pala tayo guminhawa. Ay! Gandang hapon mga cancer. Musta? Ang ating lalaro ay The Sushi Bar. Pero tingnan natin baka maganda na yung pagkakagawa niya. At syempre, di naman nagmamayari ang chila side sa ganong style. Yung parang retro, masakit sa mata style. Oh my god. Ayun na nga. Okay. Hindi ko na-miss yung ganitong style. Good. Oh my god. Okay. Okay, pareho pa rin ang chilla's art na intro na nasa loob ng bahay na madilim. Hindi nagugas ng pinggan. Pucha, may dapper ako though. CR. Social naman ang CR ko. Okay, bagong ahit. Ano to? Barber's oral health rinse. Okay, akatakot magbabaho hininga mo. Go outside. Okay. I go outside. I need to get to... oo nga. Anong laro yun? Ganito din. Yung ginulat ako pagbaba ko. Kay chilla's art nga yun. Yung style na to. Paulit-ulit. Okay, bootleg. Okay, dilim talaga. Pati yung bisikla. Tunay na nakakatakot pag dinakaw yung mo. Gusto niyo ba mag-VHS na tayo? Para lang may brightness. On daw. Yung mga boomer kasi sabi nahihilo daw siya sa VHS eh. Bilang isang Gen Z, di ba? Alam niyo naman Gen Z tayo. Okay, maglalakad lang ako. Wala pala akong kotse. May simula pa lang pala tayo guminhawa. Ay, kak! Tang ina mo naman. Adik ka talaga eh, no? Mamoy yung bayag ko. Ha? Gusto mo? Yung mga gusto kong jumpscare eh. Lalakad ba sa likod ko? Okay, check corners tayo lagi. Okay, natrabaho tayo sa 7-Eleven. Ito yung sushi bar. 7 Evelyn. Ito ating pinakalikod. Ito po, chap. GTA 6 is shaking. Ohio, minasan. Wala kahit ako na mag-isa. How to make sushi. Okay, we make sushi. Okay. Oh my god. Ba't siya naka-Japanese? Sige, intindihin na lang natin. Kuha ng sushi. Kuha ng order. Kuha ng hilaw. Okay, lagay ng kanin. Okay, context clues. Wag bobo, diba? Lagay ng kanin. Lagay sa box ang nori. Yun yung box na okay. Ito muna. Okay, hindi kailangan in order. Depende sa klase ng order. Okay, papasok mo. Lagay ng drink. Siyempre. Okay, naintindihan kita. Naka-English ako eh. Yung tutorial niya, wala pa. Okay. Kami mag-a-adjust. Okay lang. Pero mo, mura kang laro ka, hayop ka. Okay. Gusto ko tong... Lalo ko din yung laro, yung cafe ni Chilla's Art. Ganito. Ari ko, sampal ko sarili. Kalbodes! Kahit anong laki, basta kalbo lang ako eh. Irashimasen! Ayun, okay, naka-English. Okay, naka-English. Ang dami mong gusto. Lahat to gagawin ko. Nori, rice, avocado, tuna. Di ko lang kung kailangan ko i-slice yung sashimi. Ano ba kailangan ko sushi? Listen up, I'll have 3 plates of sake, nigiri, and a beer. Slice the salmon neatly, then gagayin mo pa ako kinausap kasi. Then grab a beer from the beach and bring it over in the box. Sake, nigiri, and a beer. Ganito ang isang samurai chef ha. Kita mo ha. Ilagay ko sa loob yung knife. Sashimi. Nakaharang kasi yung salita mo, Hideo. Di ko mabasa. Ano to? Ayun, E. Okay, so na-chop ko na siya. Sake, nigiri. Okay, ito pala yung okay, hindi pala ito yung menu. Ito pala. Ay, hindi pala ito yung order. Ito pala yung menu. Puta, mali. Mamaguro-making ginagawa ko. Ba't ayaw niya ma-roll slice? Mga panoorin at napapressure ako. Andali. So, wait lang. Anong kailangan ko ulit? Ay, sake ni N-word. Salmon and rice. Okay. Salmon and rice. Salmon. Slice. Kanin. Lapag. Boom. Sake nigiri isa. Lagyan ng box. Lagay isang sake nigiri dito. Isa pa. Salmon ng buhay. Boom. Wala pa ibalik eh. Lagay. Boom. Lapag. Lagay. Salmon. Lagay. Boom. Lamon. Sashimi. Balik. Nice. Boom. Lagay. Lapag. Okay. Ano pa isang order? Beer. So, pwede pa ilagay yung beer dito? Okay, pwede. Saksak mo sa bungo mong walang buhok.
Not bad, Ren. The cuts are clean and the presentation's solid. You got potential, but attention to detail is key. I'll leave you to it. Keep up the pace and don't let the bar down. Oo naman. Okay, sa'yo na yan. Punta ka na sa barbero. Iniwan mo yung box. Ay, okay. Ganun talaga pagkalbo ka, may ibang kapangyarihan. Mushi! Yeah, just a sake to avocado roll and dieto roll. Okay. Okay, so may isang sake. Sake mo to. If you can, I don't have much time. Ba't ka nagmamadali? Ha? Kamukha mo si Fake. Tagay. Beer. Nori. Right, di ko pa tumatapon. Ay, di, pwede na to. Nori, rice, salmon, avocado. Okay. Okay, so lagay ito dito. Boom. Tapos roll. Hindi ko ma-roll yung slice. Sashimi slice. Ah, okay. Bobo ba ako? Sige, so unahin muna natin nori, lagay, rice, lagay, avocado. Ay, wag mo na avocado kasi bobo nga yung game. Roll natin to. Ayaw. Salmon. Avocado. Yon! Oh my God! Tama nga naman. Ganun sa totoong buhay. Pag hindi mo nagawa ng magkakasunod, hindi mangyayari. Okay? So, ito. Subo ko sa'yo. Extra yen. May libre ka na sa akin on the house. On the house this. Okay, dieto roll ay nori, rice, tuna, salmon, avocado. Nori, rice. Kasi yung tuna ko. Ay, ito! Ay, pati na to, gawa na to eh. Pati na lang ito kunin ko. Yeah! Buti ka pa nagbibigay ng tip. Ito, walang kwenta si Faker. Daman-yaman. Ito, tuna. Legit. Sa slice. Avocado. Kapag mo, boom! Puta, sumabog. Ito rin ako eh. Ka-efficient sa trabaho pa sa isang slice ko kinukuha eh. O yan, sa'yo na to. Faker, maraming salamat sa tulong mo sa LOL. Ay, energy drink. Syempre, isa kang gamer. Nasaan yung box? Kinuha mo na? Thanks, this looks good. Do you get the feeling something's off here? No, maybe it's just me. Ako lang yun, kabubuhan ko lang yun. Ang nararamdaman mo. Sige na. Tara, Faker-san. Ano yun? Okay, may kinuha siyang hangin. Sobrang updated ang game. 200 peso game. Next level. Oh my God. Okay, medyo scary ka. Saan ka nakatingin? Nagulat ka ba ng aking kagapuhan? Just a niji roll and a beer. Yeah, that's all. Thanks. Anong nakita mo? Sabihin mo sa akin. Nori, ang haba naman ito. Nori, rice, tuna, salmon, cucumber, carrot. Gagamitin natin to kasi tayo ay efficient. Nori, rice, tuna, salmon, cucumber, carrot. Cute. Nabuo ang yasay mikay. Oh, ito on the house. Subuhan pa kita. Kokorodes. May libre ka. Okay, may libre ka isa. Ay, 3 para sa akin, okay? Nori, rice, tuna, salmon. Yun! Pusay na. Huwag mo magmulaitin. Cucumber. Okay, dapat sa sushi mat. Boom! I-roll lang? Bakit kasi ginagawa? Oh my God. Oh my God. Sige nga, bigyan nyo nga ako ng suggestion. Lipat ka na trabaho. Sige, marami nakikita ihuli yung rice dito. Hindi, roll mo muna yung salmon tsaka tuna. Tapos kapag nalagay mo na yung sa nori and rice, saka mo nalagay avocado. Sige. Salmon tsaka tuna. Sige. Okay, tignan natin yun. Okay, so gagawa ko ng 2 hotdog dito. Roll. Wait lang. Pagsamahin. Okay, uhuli ko si avocado. Sige, try natin yun. Ubusan na ako ng kanin. Nalagay natin dito. Ito yung tuna. Oh my God, ang galing mo! Oh my God, uusan tayo! Kailangan ko naging ganito ka-proud sa sarili ko. Mas proud pa ulit kaysa nung gumraduate ako, men. Mogi, ano pangalan niya? Moshi-mogi po. Sabi ko na, hapon yung pangalan mo, alam mo eh. Ang galing mo, boy. O girl. O naman, di ko pa nga binibigay sa'yo. Kita mo, sobrang excited na. Si Faker. Di ko pa dala-dala yung box. Nagte-thank you na siya. Thanks again. Sige, umalis ka na. Ito nga eh, di pa kinukuha yung order.
Ito yung order mo. Tangina game to. Masaya na lang ba siya na yung vibe ay natapos ko? Ano gagawin ko dito? Ito na eh. Ano to? Remembrance lang? Ay. Okay. Naalala kita. Okay, alam ko na yung workaround sa lecheng roll na yan. So, ang turo ni Mushimogi kanina ay separate natin itong nori at rice. Okay? Tapos, yung mga karne, for some reason, kailangan natin ihiwalay. Kahit hindi nyo nakalagay sa tutorial, like, pinatong lang nyo lahat dun. Salmon, tuna salmon. Tuna salmon ang karne natin. Tuna salmon. Okay, pareho lang. Tuna. Ay, salmon at tuna. Roll. Lapag. Yeah, boy! Okay. Ayoko na magkamali, wait. Oo, nalagay na. Kita ko, minsan nag-glitch ng ganun eh. Hindi ko lang bakit eh, carrot. Oh my god. Isa ako, ayoko, may laman yan. Tapos, ayoko na, bobo tong game. Sigurado ko hindi niya i-adjust yun para sa akin. Wag na, lahat ng, ito na yung pagbobo yung kasama mo sa game. Kailangan, alalayan mo lahat ng galaw mo eh. Aray ko. Thanks. Okay. Irishaymasen! Chilas art ng kahirapan. Oh, ikaw na naman. Ay, ito yung nasa tutorial. Ikaw ba yung boss ko? Hey, boss! Ay, di pala. Hey, this place looks awesome. Alright, I'll have 2 maguro nigiri, please, and one of your maguro. Oh, man. I think these are legendary. You know, energy drink. Gotta keep energy, right? I'm super... Parang naka-drugs ka ba? Relax ka lang. 2 maguro nigiri. Okay. Maguro rice. Wala. Ubusan na tayo ng kanin! Hindi pwede to. Tuna. Ito na yung workaround natin. Hindi niya nare-read eh. Avocado. Bang! Kita mo yun, boy! 2 order. So, isa pa nito. Tama, no? So, isa pa. Buti na lang. Infinite domain expansion ng aming kanin. Ano pa daw gusto niya? Ay, nigiri pala. Hindi pala maki. Sige, okay lang. Sa'yo na isang libreng order. Maguro nigiri ang gagawin nating isa. Okay, mali tayo doon. Ito, kanin lang. Okay. Ito, madali lang to. Kakanin. Pang. Boom. Ayan yan. At isang beer, no? Ay, energy drink. Hindi magigets ng game yan. Bobo ka eh. Bobo ka, diba? Okay, kunin mo. Okay. Oh, this is awesome. You've got a fan for life, no doubt. Okay. Irishaymasen! Hinataga magtrabaho. Burst paid. Oh, damn! Sheesh! Pumost ka pa talaga. Walang discount kahit naka-post, boy. Seems like this place changes lately. The last few people didn't stick around long, did they? Well, I'll take 2 sake nigiri and 2... You can sake ma nigiri. 2 maguro nigiri, please. Okay. 2 sake nigiri. Unahin muna natin, yun. Mahal na mura. Yaman-yaman namin dito. Wala na kaming kanin, men. Isa pa. Ano pa naubusan ako ng kanin? Wait lang, di ako tinuruan. Oo nga, sinabi pala dito. Hirap sa atin, hindi nagbabasa eh. After everything is done, just put the sushi and drinks in the bottle. Don't forget to put your... Baka ba Filipino tayo, hindi tayo nagbabasa? May isa pa. Baka nag-regen to. Hindi, nag-regen yan. Tamon. Kanin. Okay. So dito na siya nagsa-stop. So pagkatapos ito, infinite choco. Naku, wala na talaga. Naku po. Wala na talaga, boy. Hindi tayo pwede magkamali. Hindi ko lang, nag-apron ako eh. Okay. Ano yun? Ang dami magnanakaw dito. Tama yung order mo. Sake nigiri. Tumaguro. O salmon. Wala. Okay, may infinite nga akong kanin. Okay, may something. Diba? Lumayas ka na dito. Hindi porket maganda post mo. This place, it's got a certain feel to it. I'm sure we'll talk again soon. Kabubuhan yung nararamdaman mo. Kala mo ubusan akong kanin eh. May infinite pala dito eh. Nakatago lang doon. May isang butil doon na nagiging marami lagi. Parang si Jesus nung pinarami niya yung tinapay. Hindi na uubusan. Oh my god! Okay.
Hello? Ngayon mo mo ko labanan, boy. Oo, sige, subukan mo. Sige, may kutsilyo ako. Marunong ako gumamit ito. Ngayon ko pala nagamit yung apron ko, sorry. Hindi ako makalabas. Dito ba yung labasan? Ayun. Sabi ko na eh. Yes! I'm tired, I'm going home. Oo, nakakabobo kayo lahat. Akit ako. Hoy! May pumicture. Soy, sino yun? May lambe picture? Walang consent? Siguro tayo mo lang maganda yung post ko pag ginawa mo yan, boy. Nasaan ka? Yun ata yung nanaksak sa akin kanini. Ay, nanaksak yun ng gulat eh. Okay, check corners. Wait lang, di ka ba... Parang sinoto kanina ng isang custom. Nilak mo ba? Kobayashi? Wala na ah. Okay. I go to bed. Okay, I awake for bed. Okay, nice. Okay, ito ang a day in my life bilang isang Japanese worker. Oy! Yoy, musta tayo dyan? Kulang ka sa sushi? Kulang ka ba sa sushi, Shan? Amoy may itlog ka, sushi. Amoy mo. May bastos dito. Amoy isda rin niya, amoy sushi. Bumasak sa akin. Niloloko lang kita! Wow! Tol, okay ka lang? Gusto mo ng sushi? Ito ako sinusundan? Bodyguard ka ba? Oh my god. Okay, ito, naano ba kita? Naangasa mo ako? Walang angasa-angasa pag sinundot ko yan, boy. Okay, bodyguard, samahan mo ako dito. May domain expansion dito. Mali ba ako? Tama naman daan ko ah. Yung ginawa mo, hindi ako makadaan dito. Huh? Yun, to pala. Ano mangyari dito? Parang usap kayo. Ay, wala. Friends pala sila. Tara dito. Ngayon. Ay! Bossing! Musta? Si Emmy. Wait, babae ka ba? I think I need to head out. When I went to take the trash, I swear I saw someone in the alley. It's like something out of those creepy internet posts about stalkers. Probably nothing, but I don't know. Just feels off. It's so dark outside. To see it makes me feel even more. Every little sound seems louder. Yep. Ganun talaga. Okay. No, Emmy, ba't ka tumago sa pader? Emmy, naman. Wala na, patay ka na. Pinamoy ko ng bayag ko yun, galit yun. Oh my god, this place is amazing. Wait, you're new, aren't you? The chef wasn't you last time and I came here. Anyway, I'll have 2 sake nigiri, 2 yasai maki rolls, and 1 energy drink. I've got a long night ahead. Thank you, sir. Can't wait to see how you do. Okay, 2 sake nigiri. Salmon, pam. Yes, bago saing. Pam, lapag. Easy, parang kala mo pro talaga eh, no? Parang wala tayong pinaghirapan kanina eh. Ano isa? Yasai maki. Tapos lahat nito. Pam. Ayun. Ewan ko tong cucumber, nag-auto agad eh. So isa pa nun. Nag-auto lagay agad siya eh. So isa pa. Avocado, carrot, at yung instant cucumber. Hindi siya nag-instant nga. Okay. Easy. At isang energy drink tao kasi siya ay magtatrabaho. Okay. Irishaimasen. You're really good for someone new. I knew this place was special. Alright, I'll be back. Soon, don't go anywhere. Malamang, tatrabaho dito eh. Pinagsasabi mo. But, okay, sinampal mo sa... Gago. Naninigas yung pinto. Gago, nasarapan masyado sa hawak ni ate. Gago, nanggagalaiti oh. Putoy, okay ka lang? Thanks. Alice, go. Take care. Yon, natapos na ang pangingisay. Okay, nangingisay siya ulit. Wow. Sino ka? Hey, tropa to. Ay! Gusto pa niya maamoy itlog ko, sabi ko ni. Ito may mafia, boss. Yo, chef! 3 maguro nigiri, sake to avocado, and a cold beer. Don't mess it up, I've got high standards. Okay. Kampay, Andrew Tite. Not bad. You got skill. You've got skill. Tapos meron lang ditong lumulutang na sushi sa mukha ko. Basta bantayan mo ko pag lumabas ako mamaya. Mayroong na-addict sa amoy na itlog ko eh. Hindi ko matanggal to, man. Oh my god. Parte na to ng buhay ko. I-accept ko na lang. Sige. 2 diet-to-rolls and a bagro drink. And an energy drink. Okay, dalawang ang laki, ang haba naman ng mga gusto mo. Ito yung marami. Thanks. Again, you're doing a good job here. Better than most, I'd say. Huwag mo sipsipin yung itlog ko. Okay, tama ko. Pag lalaki, di nangingisa yung pinto eh. Yung something talaga sa babae, okay? Relax muna tayo.
So, i-accept ko na naman na pati na ng buhay ko tong nasa mukha kong nigiri. Glitch yan. No shit. No shit glitch to. Sana mawala. Yes, wala. No, best friend ko na siya eh. Oh my god. Ano? Yes, kasama mo. Okay. Alam ko na ang lisensya ang plate mo. Ano? Yung mapipicture na naman. Alam kong pogi ako. Yung nakabalong pa, meron na sa loob ng bahay ko eh. Hindi ko meron na sa kwarto ko eh. Kulang pa ba ako isa? Ay, di ba ako pupunta sa bahay ko? Ako pupunta. Ito kalaban ko. Kailangan ako dito. Oh. Ah, okay. Ah, siya yung bumili sa akin. Let me grab 3 things and I'm going home. Okay, Alice, go. Beyond these walls, the world carries sharp edges. Mochi! Ay, ikaw naman magtrabaho para sa akin, oh. Ay, okay. T, big boy. Uy! Queso. Okay, nag-stuck na yung font. Ah, dami sinasabi. Do you work here? Take care. Ah, bulalandi ka bang hayop ka? Hasukashi. Putay na, paulit-ulit. Uwi na ako, diba? Ay! Utang ina mo na, gulat ako. Ano tong itim? Can you spare some change? Ay! Wala akong barya, boy. Ito nga itlog ko nga, amoy mo nga, oh. Amoy iba, ano naman, amoy barya naman yan. Ayun. Okay, wala nang... Kinakabahan kami, meron tao sa loob nito eh. Kasi ito eh, yung suot ko, hindi ba to parang sa mga gang? I go to bed. I go to bed. I go to bed. Patulugin mo ako. Tulugin mo ako. Ayun, buta kailangan sa mismong unan pa. Bobo talaga ng game na to, leche. What? Ay, sumigaw. Oh, baka patay na si Emmy. Wait lang, ito Kalbosan? Si Hideo. They're good. Didn't show up. Oh, si Emmy, hindi. She was supposed to cover tonight but now it's all on you. I've got urgent business to handle. Oh, shit. Nako, nahablot si Emmy. Okay. Oy! Oh! Hideo! Bobo mo, Hideo! Pinatay ba siya? Hindi ka mabuksan. Ito ako makalabas. Oy! Dala. Let's stop it. Still at it, huh? You're holding up well. I'll take 2 Niji and a beer. Need to keep my head clear what's been going on. Okay. Niji roll. Okay. Tapos, ang huli ay beer. Boom! Bilis nun, gago. Oof! Okay na nga. Yung neighbor. Sino ba neighbor ko? Okay, nangingisay na rin yung pinto sa lalaki. Stone, ha? Avocado. Beto! Boom! Okay, so, okay. The president is like edible art. I've been shooting so much Wi-Fi. Ay, to sci-fi. Kaka-Wi-Fi natin. Okay. Kalma lang lahat. Yeah, the shift's over. Ay, salamat. Try natin, baka pwede ko naman kunin tong kutsilyo. Di pala, pagkalabas ko pala nito, kukunin niya lahat sa akin. Wow, disabled? Ayoko po. Ano yun? Pulis. May manggugulat. Ito na yung jumpscare. Ano yun? Anong sipol? Ano yun? Ikaw? Ayoko. Ay! Putang ina mo! Gago ka yan! Ay! Tayo na nakamim siya, natakbo! Ang bilis niya! Oh my god! Damn! Nagla-leg day si kuya! Wag! Sabaw mo, basta uwi ako. Ay! Gago, bilis niya! Aray ko. Takina naman. Okay, hit tayo. Okay, huwag nga tayo titingin sa kanya. Hayop ka. Wala na. Hindi na ako ma-inlove sa'yo. Ah! Okay, dito. Oof. Go to bed. Okay. Okay, ignore lang natin na nangyari yun. Go outside. Oo, tayo na. Anong kapangyarihan to? Papasok lang ako. Hideo-san! Let's get the music. She made us another whispers. Tomorrow it's done. With or without you. Keep things quiet tonight. You see Rico, if anyone asks about her play dumb. You've already done too much on that. Ah, kaya ba nadali si Hideo?
Pwede mo ba ibaba? Hello? Ayun. Nice little place you got here. Real cozy. You always work around this late? Anyways, I'll get going. Dami yung small talk, leche. Nagpapatay, humahabol sa aking stalker. Kalbo ka pa. Hindi ka pa marunong gumamit ng pinto. Lahat na lang problema dito sa mundong to. Ngingisay na naman. Oh, ikaw na naman. Si Shorty. Shorty from Japan. Stay with me. Si Maria to, Takuchi. Maria Takuchi. Oh, you again. Good. At least I'm a runner who knows how to keep things running. I'll take 2 sake avocado rolls, 1 yasay and a beer. Sake to avocado at yung pinakamadali, di ba? Thank you. Just what I need after a long day. Baka siya yung pumapatay. You're on a tight operation. Mas tight ka, girl! Sheesh! Keep it up. Okay. Irashimasen. Beer, maguro. Ang dami mo namang gusto. Ay, may beer na to, no? Need maguro. The beer. By the way, did you notice that guy with the sunglasses who came in earlier? That's Rick. What? Sunglasses? Ito yung si ano? Yung si Andrew Tite? Siya yung una eh. We out. Ano naman? Hello! Mushi mushi? Bango ko na! ASMR gag. Okay ka lang? Tingnan mo dun. Lods, okay ka lang? Sinaksak ka! Yan, ito na sign yan. The gang's not just making, ano? They're not just vanishing, they're being taken for a purpose. It's not for money or power. No, there's something darker if you keep digging. You might not making out. Investigator pala to. How much do you really wanna know? Okay. The gang's not just making noise, they're laying. Kaya pa pala ng story na to, kala ko tapos. Patagal na yung laro eh. I sleep. I go, I play. I work. Huh? It was the ending no one could have foreseen. Kidnapped through the calculated schemes of Rico, the gang, and Hideo. You became another victim in front of her. Ginagamit nila pantago. Ano? Pantago. Okay, try natin takbuhan. Huwag tayo doon sa back alley. So dito may mag-spawn. Oh my god! Oh shit! Ang bilis niya! Sa bahay, sa bahay! Oh my god, nagpa-block pa ako. Hoy! Tulungan mo ako! Kalaban din siya? Ano ako? Sa taharap? Nice man. Ante yung police! Yes! Investigated namin yung suyemput ko! Yeah! It was finally over. Rico, the gang, and Hideo had all been arrested. The truth was far darker than expected. Hideo had just been running the bar. He was deeply involved in the trafficking. Kinuha niya si Emmy. Wawa naman. The sushi bar was a place of refuge, just been a trap used to kidnap unsuspecting victims, but thanks to you, their scheme was exposed, and justice was served. The bar will never reopen. Its doors shut for good, and the shadows that loom over the neighborhood finally lifted. You didn't just survive, you ended the night. At doon tatapos sa ating game. Maraming salamat sa mga nanonood ng stream, yung mga tumapos sa video ngayon. Pwede na siya bilang isang bootleg chilas art style, at hindi naman sila hindi naman sila nagmamayari nun. Okay, ito na natatry natin lahat. Comment pa iba nyo yung games gusto natin laruin. Amoy sushi na ba itlog nyo? Like nyo pa kung like nyo na yung video. Gusto pa na mag-ito, PaoLUL mamaalam. Shoo!